Inin eh. I just wanted to teach everyone every morning na mag-inom tayo ng gatas. Kasi napakasimple lang talaga nito. Ito yung i-recommend ko na gatas, pag sure. Ang gatas na ito nakalagay dito, Adult Nutritional Supplement Powder. Masarap talaga ito. Uukabin ko lang itong taklog. Tapos may ipoil dito. Pag ganun pagwahing mo, makikitaan mo na sa ilawom yung gatas. Kaya ganito ang pagtimpla ng gatas. Kuha ka ng kutsara, tapos idoslak mo doon sa ilawom, tapos kutaw-kutawon. Tapos pag manibutangan ni mo nganhi sa butanganan. Pakalamin ito. Pakita ko sa iyo ang pit ko. Ayan o. Yan ang alaga namin. Si Blackie. Ang pangalan sa mong ito yung brown. Tapos mag-iinom muna ako ng gatas. Ito, every morning yan. Ginoo ko kainit. Yung napakasimple lang dito. Tapos ngayon, nakatimpla na tayo ng gatas. Yung sala namin dito. Lion natin dito yung mga mga tao. Busy kasi sila dito. Inin eh. One time makitaan ko yung may naglabada nganhi. May naglabada dito sa sulod ng CR. Tingnan naman natin, napakasimple lang ng kanyang paglabada doon sa CR. Hindi natin siya disturbuhin, baka masuko sa atin. Dito tayo sa Ito yung mga mga itlog namin, napakadagko ng mga itlog dito. Tsaka ganito yon pag morning, magluto kami dito. Sa mama ng inin eh. Tuluan niya tayo paano magluto ng itlog na naay alamang. Murag na ikalagot, di bundak-bundak ang kuan. Kalahak. Ang inin eh. Bilang purnas na yung kalaha ang inin eh. Ganyan magluto. Pag gusto niyo masarap ang pagkaluto niyan, nyo lang. Gisabwag-sabwag mo lang yung matika para magkirig-kirig yung pinirito. Inin eh. Ayun napakasimple lang yung pagkaluto. Kasi itlog, sinagulan lang yan ng yung alamang yan o corn beef? Beefloaf. Beefloaf. Inin eh. Beefloaf pala yung sinagol. Pag init ng kalaha, butangan na matika. Katapos, yung kinutaw-kutaw niya kanina na beefloaf at saka itlog, sinabuag niya yun sa Sinabuag niya yun sa kalaha. Yan. Bundak-bundakan din niya o kaning kaning dako nga luwag. Ayan, luto na. Inin eh. Yan ang breakfast namin.